Hello guys! Welcome to my channel. Our topic for this video is all about trigonometric functions. So ngayon, pag-uusapan natin yung 6 trigonometric functions and yung unit circle. The trigonometric functions of an acute angle are essential tools in the solution of right triangle. They are basically the possible ratios formed out of the three sides of the right triangle. So ayan yung right triangle natin. Angle theta, hypotenuse side, opposite side, and the adjacent side. So, ito yung 6 trigonometric functions. Yung una, sin theta, so equal yan kay opposite over hypotenuse. Cosine theta equal kay adjacent over hypotenuse. Tangent theta equal kay opposite over adjacent. Cosecant theta equal kay hypotenuse over opposite. Secant theta equal sa hypotenuse over adjacent. And cotangent theta equal sa adjacent over opposite. At yung pamilyar na palatandaan natin dyan ay SOHCAHTOA and CHOSIA-KAO. So ito yung value ng trigonometric functions of special angles and quadrantal angles. At ito naman yung unit circle labeled with special angle and values. Pero dapat ba nating tandaan yung unit circle na yan saka yung table natin kanina? So, nasa inyo naman kung tatandaan nyo. Pero, okay na rin siguro kung alam ninyo kung saan ang galing yan para mas madali ninyong matandaan. So, galing yan sa quadrantal angles and special angles. A quadrantal angle is an angle in standard position where terminal side is on one of the axes. So, yung mga angle na yan, yung 0 degrees, 90 degrees, 180 degrees, 270 degrees, and 360 degrees. And guys, unit circle ay circle na merong radius na 1. Then yan yung y niya, ito yung x, and yan yung angle theta. So, ibig sabihin, yung r o equal sa 1, yung hypotenuse, then yung y yung opposite side, and yung x naman yung adjacent side. Then, kunin lang natin guys yung value ng trigonometric functions ng quadrantal angle natin. So, sin theta equal kay opposite over hypotenuse. So, ibig sabihin, equal yan sa y over 1. So, sin theta equal sa y. Then, cosine theta equal sa adjacent over hypotenuse. So, adjacent natin ay x. So, hypotenuse equal sa 1. So, ibig sabihin, cosine theta equal kay x. And tangent theta equal sa opposite over adjacent. So, opposite equal sa y, adjacent equal sa x. So, tangent theta equal sa y over x. Cosecant theta equal yan kaya hypotenuse over opposite. So, hypotenuse equal sa 1, opposite equal sa y. So, cosecant theta equal sa 1 over y. Secant theta equal sa hypotenuse over adjacent. So, equal yan sa 1 over x. Secant theta equal sa 1 over x. Cotangent theta equal sa adjacent over opposite. So, adjacent equal sa x and opposite equal sa y. So, cotangent theta equal sa x over y. And yung anim na yan, yan yung kailangan nating tandaan, lalo na kapag nag-solve tayo ng mga problems dito sa unit circle. Then, kunin na natin yung value ng trigonometric function natin sa quadrantal angle. So, simulan muna natin sa 0 degrees. So, di ba sabi natin kanina, si unit circle ay circle na may radius na 1. So, kapag inikot ko yung terminal side natin at nilagay ko sa 0 degrees, so, meron ako dito na 1. So, kung maalala ninyo guys, sa pagka-plot natin ng points, kapag meron tayo ditong point, so, pag kinuha natin yung value ng x and y niyan, yung x niyan ay 1 and yung y niyan ay 0. So, proceed lang ako sa pagkuha ng value ng trigonometric function natin dito sa quadrantal angle. So, sin 0 degrees equal sa y natin. So, sin 0 degrees ay 0. Cosine 0 degrees equal sa x. Yung x natin dyan ay 1. So, cosine 0 degrees ay equal sa 1. Tangent 0 degrees equal sa y over x. So, yung y natin ay 0 and yung x natin ay 1. So, 0 over 1. Tangent 0 degrees ay equal sa 0. Cosecant 0 degrees equal sa 1 over y. So, yung y natin ay 0. So, 1 over 0 ay undefined. Secant 0 degrees equal sa 1 over x. Yung x natin ay 1. So, secant 0 degrees ay equal sa 1.
Cotangent 0 degrees equal sa x over y. So, yung x natin, 1, and yung y natin is 0. So, 1 over 0 ay undefined. So, kumpleto na yung value ng 0 degrees natin. Kunin naman natin ngayon yung value ng 180 degrees natin. So, nasa negative x tayo. So, ibig sabihin, yung 1 natin dito is negative. So, sin 180 degrees, equal yan sa y. So, equal pa rin naman sa 0. Cosine 180 degrees, equal sa x. So, yung x natin dito guys, sabi ko nga ay negative. So, equal yan sa negative 1. Tangent 180 degrees, equal pa rin sa 0. Cosecant 180 degrees, equal pa rin sa undefined. Secant 180 degrees ay equal sa negative 1. Cotangent 180 degrees ay equal pa rin sa undefined. Then, ikot naman tayo sa 90 degrees natin. So, napansin nyo, nasa y na yung 1 natin and yung x natin ay 0. So, sin 90 degrees equal sa y. Sin 90 degrees ay equal sa 1. Cosine 90 degrees equal sa x. So, equal yan sa 0. Tangent 90 degrees equal sa y over x. So, 1 over 0 is undefined. Cosecant 90 degrees equal sa 1 over y. So, equal yan sa 1 over 1. Cosecant 90 degrees equal sa 1. Secant 90 degrees equal sa 1 over x. So, yung x natin ay 0. So, 1 over 0 ay equal sa undefined. And cotangent 90 degrees equal sa x over y. So, equal yan sa 0 over 1. So, cotangent 90 degrees ay equal sa 0. Then, kompleto na yung 90 degrees natin. Punta naman tayo sa 270 degrees. So, ilagay lang natin yung 1 natin sa baba. So, ibig sabihin, yung y natin dito is negative 1. And yung x natin ay 0 pa rin. So, sin 270 degrees equal sa y. So, equal yan sa negative 1. Cosine 270 degrees equal sa x. Equal yan sa 0. Tangent 270 degrees equal sa y over x. So, yung y natin ay negative 1. X natin ay 0. So, negative 1 over 0 ay undefined. Cosecant 270 degrees equal sa 1 over y. So, yung y natin is negative 1. So, 1 over negative 1 is negative 1. Secant 270 degrees, equal yan sa 1 over x. Yung x natin dito ay 0. So, 1 over 0 is undefined. And last, cotangent 270 degrees. So, equal yan sa x over y. Yung x natin ay 0 and y natin is negative 1. So, 0 over negative 1 is 0. So, okay na yung quadrantal angle natin. Kompleto na. So, punta naman tayo sa special angles. So, yung special angles guys, yan yung 30 degrees, 45 degrees, and 60 degrees. Unahin na natin kunin yung value ng trigonometric functions natin sa angle 45 degrees. So, dahil meron akong 45 degrees sa angle natin na to, at dito ay 90 degrees dahil right triangle yung triangle natin. So, ang natitira na lang natin ay 45 degrees. Kasi yung interior angle ng triangle ay 180 degrees. So, 180 minus 90 minus 45 ay equal sa 45 degrees. So, ibig sabihin, yung triangle natin ay isosceles triangle. So, 2 equal angles and 2 equal sides. So, yung x and y natin ay equal. All 45, 45, 90 triangles are similar. That is, they all have their corresponding sides in ratio. So, yung ratio natin dito ay 2 is to square root of 2 is to square root of 2. So, yan yung ratio ng lahat ng triangle na 45, 45, 90. So, parehas lang yung opposite side and adjacent side natin. So, kunin na natin guys yung value ng trigonometric functions natin. So, sin 45 degrees equal yan sa opposite over hypotenuse. So, equal yan sa square root of 2 over 2. Cosine 45 degrees equal sa adjacent over hypotenuse. So, equal yan sa square root of 2 over 2. Tangent 45 degrees equal sa opposite over adjacent. So, equal yan sa square root of 2 over square root of 2. So, equal yan sa 1. Cosecant 45 degrees equal sa hypotenuse over opposite. So, equal yan sa 2 over square root of 2. Secant 45 degrees equal sa hypotenuse over adjacent. So, equal yan sa 2 over square root of 2. And last, cotangent 45 degrees equal sa adjacent over opposite. So, equal yan sa square root of 2 over square root of 2. So, equal yan guys sa
1. So, kumpleto na yung value ng trigonometric functions natin sa angle equal sa 45 degrees. So, kung hindi nyo naman alam yung ratio na 2 is to square root of 2 is to square root of 2, so, pwede naman natin gawin yung way natin kanina katulad sa quadrantal angle. So, pakita ko na lang din sa inyo kung paano yung gagawin doon. So, yan yung triangle natin, 45 degrees. So, 90 degrees to, and ito yung 45 degrees, same pa rin naman yan, guys. So, meron tayo ditong radius na equal sa 1. So, yan yung triangle natin. So, meron tayong C equal sa 1, and A and B natin yung wala. So, alam naman natin, di ba, sabi ko sa inyo kanina, isosceles triangle nung triangle natin. So, yung sides natin na A and B ay equal. So, using Pythagorean theorem, C squared equal sa A squared plus B squared. Substitute lang natin, guys, ha. So, yung A ko equal sa B and C ko equal sa 1. So, 1 squared equal kay A squared plus A squared. So, pinalitan ko na yung B dahil equal lang naman sila. So, magiging 1 equal sa 2A squared. So, 1 squared ay equal sa 1. Then, A squared equal sa 1 half. So, tinranspose ko lang yung 2 sa left side. So, naging A squared equal sa 1 half. Then, square root lang natin yan, both side. So, magiging A equal sa 1 over square root of 2. Kasi yung square root of 1 ay 1 lang naman. Then, multiply lang natin yan sa square root of 2 over square root of 2 para makancel natin yung square root sa denominator. Then, A equal sa square root of 2 over 2. So, meron na tayong A. So, alam naman natin yung A natin equal sa B. So, magkamukha lang yan. Then, kunin na natin, guys, yung trigonometric functions natin sa 45 degrees. So, sin 45 degrees equals sa opposite over hypotenuse, square root of 2 over 2 over 1. So, equal lang yan sa square root of 2 over 2. Cosine 45 degrees equals sa adjacent over hypotenuse. So, dahil equal lang naman si adjacent at si opposite, equal lang yung sin 45 degrees natin and cosine 45. So, equal yan sa square root of 2 over 2. Tangent 45 degrees natin equals sa opposite over adjacent. So, square root of 2 over 2 over square root of 2 over 2. So, tangent 45 degrees ay equal sa 1. Cosecant 45 degrees equal sa hypotenuse over opposite. So, equal yan sa 1 over square root of 2 over 2. So, equal yan sa 2 times square root of 2 over 2. Secant 45 degrees equal sa hypotenuse over adjacent. So, equal yan sa 1 over square root of 2 over 2. So, ang mangyayari dito, guys, di ba, magiging 2 over square root of 2. Then, ito times natin sa square root of 2 over square root of 2. Kaya, magiging 2 times square root of 2 over 2. Katulad ng cosecant 45 degrees. Then, cotangent 45 degrees equals sa adjacent over opposite. So, equal yan sa square root of 2 over 2 over square root of 2 over 2. So, equal yan sa 1. So, equal lang naman yung nakuha natin. So, kung mapapansin nyo, guys, sa cosecant 45 degrees and secant 45 degrees, sa kabilang way, sa isang way na ginawa natin, ang nakuha natin is 2 over square root of 2. So, hindi ko lang kaagad na i-simplify doon. Pero ito talaga yung value nun, ano? So, mapapansin nyo naman, ito ay 2 over square root of 2 talaga. Tinimes ko lang yan sa square root of 2 over square root of 2, kaya naging 2 times square root of 2 over 2. So, same lang naman sila. So, punta na tayo sa 30 degrees. So, yan guys, in-extend ko lang yung triangle natin. So, similar triangle. Dahil 30 degrees to, may 60 degrees tayo dito and ito ay 90 degrees. So, ibig sabihin, meron din tayo ditong 30 degrees and 60 degrees. So, nakabuo tayo ng equilateral triangle. So, equal yung side nila. So, kunin ko lang yung kalahati. So, ibig sabihin, ito yung radius na 1, ito yung hypotenuse natin, then ito yung 30 degrees natin kanina, and yung opposite side natin is 1 half. So, ang kailangan ko lang hanapin ngayon ay yung A natin o yung adjacent side. So, by Pythagorean theorem, C squared equals sa A squared plus B squared. So, A squared natin equal kay C squared minus B squared. So, substitute ko lang yung 1 and yung 1 half natin. So, magiging A squared equals sa 1 minus 1/4. So, A squared equals sa 4 over 4 minus 1/4. So, yung 4 over 4 na yan, kinuha ko lang yung LCD which is 4. So, syempre, magiging 4 over 4 yan. So, A squared equals sa 3 over 4. Then, square root natin both sides. So, magiging square root of 3 over
2. So, meron na akong A o adjacent na square root of 3 over 2. Then, kunin ko lang yung trigonometric functions natin o yung value pala niya. So, sin 30 degrees equals sa opposite over hypotenuse. So, equal yan sa 1/2 over 1. So, matik, equal yan sa 1/2. Cosine 30 degrees equals sa adjacent over hypotenuse. So, equal yan sa square root of 3 over 2. So, matik ulit, baba lang yan. Equal yan sa square root of 3 over 2. Tangent 30 degrees equal yan sa opposite over adjacent. So, opposite natin is 1/2. Adjacent natin is square root of 3 over 2. Makakancel lang yung 2. So, magiging 1 over square root of 3 na lang. Then, times lang natin sa square root of 3 over square root of 3 para matanggal yung square root sa denominator. So, magiging square root of 3 over 3 yung tangent 30 degrees natin. Then, cosecant 30 degrees equal sa hypotenuse over opposite. So, equal yan sa 1 over 1/2. So, equal yan sa 2. Then, secant 30 degrees equal sa hypotenuse over adjacent. So, equal yan sa 1 over square root of 3 over 2. So, magiging 2 over square root of 3. So, times lang ulit natin sa square root of 3 over square root of 3 para matanggal yung square root sa denominator natin. So, magiging 2 over square root of 3 over 3. Then, last, cotangent 30 degrees. So, equal yan sa adjacent over opposite. So, equal yan sa square root of 3 over 2 over 1/2. Then, makakancel lang yung 2. Then, cotangent 30 degrees ay equal sa square root of 3. So, okay na yung value ng trigonometric functions natin sa angle 30 degrees. So, punta naman tayo sa 60 degrees. Extend lang ako dyan ulit guys ng another similar triangle. So, mapapansin nyo, diba, meron akong 60 degrees dito. Then, ito, 60 degrees din kasi similar triangle yung ginawa ko. So, dito, meron din tayong 60 degrees. So, lipat ko lang dito yung triangle natin. So, ito, di ba, yung radius natin na 1. So, ito yun. So, dahil equal lang naman yung angle nila, so, meron din tayong equal na side. So, tawag sa triangle na to ay equilateral triangle. So, equal yung angle nila at equal yung lahat ng sides. Then, natiin ko lang ulit yung triangle natin. So, magiging ganyan yung triangle natin. So, ito yung radius na 1 natin, hypotenuse, then opposite ko. Hindi natin alam kung ano yung value, pero yung adjacent natin ay may value. So, hinati ko sa dalawa yung isa, so, naging 1/2. Lagay ko lang, triangle natin, yan yung side ABC. So, by Pythagorean theorem, makukuha natin yung side B. So, B squared equals sa C squared minus A squared. So, substitute lang natin yung 1 and 1/2. So, magiging B squared equals sa 1 minus 1/4. Then, kunin lang ulit natin yung LCD. So, magiging 4 over 4 minus 1/4. So, B squared equals sa 3/4. Then, square root lang natin both sides. So, magiging B equals sa square root of 3 over 2. Then, lagay lang natin yung value ng B natin, which is square root of 3 over 2. So, sin 60 degrees natin equals sa opposite over hypotenuse. So, opposite natin ay square root of 3 over 2. Then, hypotenuse natin ay 1. So, sin 60 degrees ay square root of 3 over 2. Cosine 60 degrees natin equals sa adjacent over hypotenuse. Adjacent natin ay 1/2. Hypotenuse natin ay 1. So, cosine 60 degrees ay equal sa 1/2. Tangent 60 degrees equals sa opposite over adjacent. So, equal yan sa square root of 3 over 2 over 1/2. So, makakancel lang yung 2. So, magiging square root of 3. Then, cosecant 60 degrees equals sa hypotenuse over opposite. So, equal yan sa 1 over square root of 2. Then, magiging 2 over square root of 3. Tapos, times lang natin guys sa square root of 3 over square root of 3 para makancel ulit natin yung square root of 3 sa denominator. Then, cosecant 60 degrees ay equal sa 2 times square root of 3 over 3. Secant 60 degrees ay equal sa hypotenuse over adjacent. So, equal yan sa 1 over 1/2. So, secant 60 degrees ay equal sa 2. Then, cotangent 60 degrees ay equal sa adjacent over opposite. So, equal yan sa 1/2 over square root of 3 over 2. So, equal yan sa 1 over square root of 3. Then, times lang natin sa square root of 3 over square root of 3 para makancel yung square root sa baba. So, magiging square root of 3 over 3. So, okay na lahat ng special angle at quadrantal angle natin. Then, balik lang ulit tayo sa unit circle natin. So, guys yung sin theta natin, equal yan sa y.
cosine theta equal sa x, tangent theta equal sa y over x, cosecant theta equal sa 1 over y, secant theta equal sa 1 over x, and cotangent theta equal sa x over y. So, madali lang naman tandaan yan dahil si sin theta naman ay inverse lang ni cosecant theta at si cosine theta ay inverse si secant theta, then si tangent theta ay inverse naman ni cotangent theta. So, pakita ko lang din sa inyo, guys, na kapag alam ninyo yung 45 degrees, ay alam nyo na rin yung 135 degrees, 225 degrees, and 315 degrees. So, ipoproject lang natin yan. Then, mapansin nyo, diba, equal lang naman sila, ang nabago lang yung sign. So, ang susundan lang natin yung quadrant natin. So, sa first quadrant, meron tayong positive, positive. Sa second quadrant, meron tayong negative, positive. Sa third quadrant, meron tayong negative x and negative y. And fourth quadrant, meron tayong positive x and negative y. Then, punta naman tayo sa 30 degrees, 150 degrees, 210 degrees, and 330 degrees. So, po-project nyo lang din yan, guys. So, mapapansin nyo, same lang din sila. Nagkatalo lang din sa sign. So, sundan lang ulit natin. Sa first quadrant, meron tayong positive x and positive y. Second quadrant, negative x, positive y. Third quadrant, parehas negative. And fourth quadrant, positive x and negative y. Then, punta naman tayo sa 60 degrees, 120 degrees, 240 degrees, and 300 degrees. So, project lang din natin. Then, ganun lang din. Nagkatalo lang ulit sa sign. So, first quadrant ulit, positive, positive. Second, negative, positive. Third, negative, negative. And fourth quadrant, positive, negative. So, ibig sabihin pala, kahit yung 5 lang na to, yung kabisado natin, parang kabisado na rin natin yung nasa table. So, madali lang naman itong tandaan, maraming paraan para mas mabilis itong matandaan. So, bigyan ko lang kayo ng tip. So, yung iba may tinatawag na left hand rule, pero ako, ginagawa ko, nagdo-drawing lang ako ng bilog na parang ganito, yung nakikita nyo sa screen. Then, for example, 60 degrees. So, lalagay ko lang yan, yung drawing na yan, lagay lang ako ng vertical and horizontal line. So, makikita ko kaagad yung x, di ba? Parang nahati. So, ibig sabihin, yung x ko dyan sa 60 degrees ay 1/2. Then, alam naman natin kaagad, yung partner ni 1/2 ay square root of 3 over 2. Di ba? Mapansin nyo, yun lang naman yun eh. So, hindi naman siguro kayo malilito sa 1, 0, saka sa 0, 1. And lalo yung gitna na parehas lang naman square root of 2 over 2 at square root of 2 over 2. Which is yung angle na 45 degrees natin. So, malilito lang kayo dyan yung 30 and 60 degrees. Then, pakita ko lang din sa inyo. Ayan, so 1/2, square root of 3 over 2. Then, pagpunta naman natin kay 30 degrees, di ba? Napansin nyo, sa y naman halos kalahati. Di ba? Tingnan nyo yung drawing, basta tama, kalahati, di ba? Then, kapartner ni 1/2 ay square root of 3 over 2. So, lalagay ko lang sa y yung 1/2, then kapartner na niya sa x ay square root of 3 over 2. Pwede naman gawin nyo, ganito guys, bilang lang kayo, titinan nyo lang yung nasa y natin, 0, 1, 2, 3, 1. Parang ganun lang. So, nasa inyo kung paano nyo tatandaan. Basta ang malaga, matandaan nyo yung 5 na yan. So, punta na tayo sa problem. So, find the circular functions of the point 5 and negative 12. So, gagawin lang natin dito, yung parang ginagawa lang natin kung paano natin alaman yung mga values ng trigonometric functions natin sa special angle at quadrantal angle. So, gagawin lang natin, pa-plot muna natin yung point na 5, negative 12. So, plot ko lang yan, nandyan yan. So, ibig sabihin, guys, yan ay triangle ko, so may angle ako. Then, ito yung ABC ko na side. Then, yung adjacent ko ay 5 at yung opposite side ko ay negative 12. Then, kunin lang natin yung C natin, side C. So, using Pythagorean theorem, C squared equal sa A squared plus B squared. So, substitute lang natin yung 5 and negative 12. So, magiging C squared equal sa 25 plus 144. C squared equal kay 169. Then, square root natin both sides. So, magiging C equal sa square root of 169. Then, C equal sa 13. So, lagay lang natin yung 13 natin sa hypotenuse. So, pwede nating makuha yung 6 trigonometric functions o yung circular functions. So, sin theta equal sa opposite over hypotenuse o yung so natin. So, equal yan sa negative 12 over 13. Then, cosine theta yung ka
So, equal yan sa adjacent over hypotenuse. Adjacent natin yung 5 and hypotenuse natin is 13. So, 5 over 13. Then, tangent yung TOA. So, opposite over adjacent. So, opposite natin is negative 12 and adjacent natin is 5. So, magiging negative 12 over 5. Then, si CHO. So, CHO siya ka, diba? Cosecant theta equals sa hypotenuse over opposite. So, equal yan sa 13 over negative 12. So, mapapansin nyo, di ba? Inverse lang si cosecant theta at si sine. So, magiging negative 13 over 12. So, secant theta equals kay hypotenuse over adjacent. So, equal yan sa 13 over 5. Then, cotangent theta equals sa adjacent over opposite. So, equal yan sa 5 over negative 12. So, equal si cotangent theta kay negative 5 over 12. So, nakuha na natin yung 6 trigonometric functions o yung circular functions na pinapahanap. So, another example, find the circular functions of the point negative 3, 6. So, ganun lang ulit. Plot lang muna natin yung points natin. Ayan. So, meron tayong point negative 3, 6. Then, lagay lang natin yung triangle natin. So, meron tayong adjacent na negative 3 and opposite na 6. So, kunin lang natin yung hypotenuse using Pythagorean theorem. So, c squared equals sa a squared plus b squared. So, c squared equals sa negative 3 squared plus 6 squared. So, magiging 9 plus 36. So, equal yan sa 45. Then, square root lang natin both side. So, c equals sa square root of 45. Then, hindi naman yan perfect square. Pero, pwede natin gawin na 9 times 5. So, magiging c equals sa square root of 9 times 5. Then, labas lang natin yung 3. So, c equals sa 3 times square root of 5. So, ayan na yung hypotenuse side natin. Then, kunin ko na yung value ng 6 trigonometric function natin o yung circular function natin. So, sin theta equals sa opposite over hypotenuse o yung son natin. So, equal yan sa 6 over 3 times square root of 5. So, simplify lang natin, magiging 2 times square root of 5. Then, multiply lang natin yan sa square root of 5 over square root of 5 para matanggal yung square root sa denominator. So, magiging 2 times square root of 5 over 5. Then, cosine theta equals sa adjacent over hypotenuse. So, equal yan sa negative 3 over 3 times square root of 5. So, makakancel yung 3. Matitira na lang yung negative 1 over square root of 5. So, mumultiply lang ulit natin yan sa square root of 5. Then, magiging negative square root of 5 over 5. So, tangent theta natin equals sa opposite over adjacent side. So, equal yan sa 6 over negative 3. So, simplify lang, magiging negative 2. Cosecant theta naman natin equal sa hypotenuse over opposite. So equal yan sa 3 times square root of 5 over 6. So, simplify lang, magiging square root of 5 over 2. Then, secant theta equals sa hypotenuse over adjacent. So, equal yan sa 3 times square root of 5 over negative 3. Then, makakancel yung 3. So, magiging negative square root of 5. So, cotangent theta equals sa adjacent over opposite. So, equal yan sa negative 3 over 6. So, equal yan sa negative 1/2. So, another example. If tangent A equals sa 3/4 and A is located at quadrant 4, find the other trigonometric function of angle A. So, ang pinapahanap dito guys ay yung 5 pang natitirang trigonometric function. So, meron tayo ditong given na opposite and adjacent which is equal sa 3 over 4 respectively. So, graph lang muna natin guys yung tangent A equal sa 3 over 4 natin. So, meron tayong opposite na negative 3 kasi nasa quadrant 4 daw tayo. Ibig sabihin, yung y natin dyan ay negative. Then, adjacent side natin, 4. So, positive yan dahil nasa quadrant 4 tayo. Then, kunin muna natin yung side C natin o yung hypotenuse. So, using Pythagorean theorem, so, meron tayong c squared equals sa a squared plus b squared. So, c squared equals sa 4 squared plus negative 3 squared. So, c squared equals sa 25. Then, square root lang natin both sides. So, naging c na lang. Then, equal yan sa square root of 25. Then, c equals sa 5. So, meron na tayong hypotenuse. So, kunin na natin yung 5 pang natitira na trigonometric function natin. So, sin A equals sa opposite over hypotenuse. So, equal yan sa negative 3 over 5. And o yung cosine A equals sa adjacent over hypotenuse.
So, equal yan sa 4 over 5. So, cosecant A equals sa hypotenuse over opposite. So, equal yan sa negative 5 over 3. So, si tangent, hindi na natin kinuha kasi siya yung given. Then, secant A equals sa hypotenuse over adjacent. So, equal yan sa 5 over 4. Then, last, cotangent A equals sa adjacent over opposite. So, equal yan sa 4 over 3. So, yan na yung natitira pang 5 trigonometric function. So, another problem, perform the indicated operations. So, A, sin 120 degrees plus cosine 150 degrees. So, gagawin natin, i-add lang natin yung value ni sin 120 degrees and yung value ni cosine 150 degrees. So, kung hindi pa natin kabisado yung table, ganito lang gagawin natin. Ipo-project lang ulit natin. So, alam naman natin si 120 degrees, di ba? Project lang natin kay 60 degrees. Then, si 150 naman ay kay 30 degrees. Then, yung value naman nila, di ba? Nagkakaiba lang naman sa sign. So, sa quadrant 1 natin, parehas positive. And sa quadrant 2 naman natin, yung x ay negative and yung y ay positive. Then, paalala ko lang sa inyo, yung sin theta natin ay equal kay y. And si cosine theta natin ay equal sa x. So, ibig sabihin, yung sin 120 degrees natin ay equal yan sa square root of 3 over 2. Diba? Ito, sa sin 120 degrees. So, cosine 150 degrees naman, sabi ko, cosine theta equal kay x. So, punta lang tayo kay 150. Then, kunin lang natin yung negative square root of 3 over 2. Then, i-add lang natin sila. So, magiging 0. So, sin 120 degrees plus cosine 150 degrees is 0. So, another problem, 3 cotangent 120 degrees minus 6 times cotangent 300 degrees. So, dapat lang alam natin kung ano yung value ng cotangent 120 degrees and value ng cotangent 300 degrees. So, gawin lang ulit natin, project lang ulit natin. So, si 120 kay 60 degrees lang din naman yan. At si 300 din pala, guys, ano? So, project lang natin yan, guys. Sa first quadrant ulit natin ay positive, positive. Sa second quadrant natin, negative, positive. Then, sa fourth quadrant natin ay meron tayong positive and negative y. Then, ipaalala ko lang ulit sa inyo na si cotangent theta ay equal kay x over y. So, ibig sabihin, yung cotangent 120 degrees, equal yan, di ba yung x natin is negative 1/2 and yung y natin ay square root of 3 over 2. So, makakancel yung 2, magiging negative 1 over square root of 3. So, times lang natin sa square root of 3 over 3 para makancel yung square root. So, magiging negative square root of 3 over 3. So, cotangent 300 degrees naman natin, equal yan sa 1/2 over negative square root of 3 over 2. So, equal yan sa negative 1 over square root of 3. So, na-cancel lang din yung 2. Then, multiply lang ulit natin yan sa square root of 3 over 3. So, magiging negative square root of 3 over 3. Then, substitute na natin yung nakuha nating value kay cotangent 120 degrees at kay cotangent 300 degrees. So, substitute lang natin yan. So, magiging equal sa 3 times negative square root of 3 over 3 minus 6 times negative square root of 3 over 3. So, makakancel yung 3, magiging negative square root of 3 na lang. So, magiging positive 2 kasi negative times negative. So, magiging square root of 3. So, 3 cotangent 120 degrees minus 6 times cotangent 300 degrees ay equal sa square root of 3. Then, last problem. So, C, 2 times secant 180 degrees minus 4 cosine 540 degrees. So, lagay lang ulit natin. So, yung 180 degrees natin, guys, so, nasa negative x-axis natin yan. So, meron tayo dyang negative 1, 0. So, ang tanong, saan ba yung 540 degrees natin? So, 540 minus 360 ay 180 degrees din. So, ibig sabihin, yung 540 degrees natin ay nasa negative x-axis din natin. So, parehas lang sila ng trigonometric function. So, lagay na natin. So, secant theta equal yan kay 1 over x. So, yung x natin sa 180 degrees ay negative 1. So, secant 180 degrees ay equal sa negative 1. And yung cosine 540 degrees naman ay equal din naman sa negative 1. So, substitute lang natin. So, 2 times negative 1 minus 4 times negative 1. So, equal yan sa negative 2 plus 4.
Dahil negative 4 times negative 1 ay positive 4. So, equal yan sa positive 2. Then, 2 times secant 180 degrees minus 4 times cosine 540 degrees ay equal sa positive 2. So, hanggang dito na lang muna yung topic natin. And next topic natin is trigonometric identities. So, kung may comment and suggestion kayo, pa-comment na lang dito sa may comment section. And sa mga estudyante ko naman, kung may tanong kayo, tanong lang kayo sa akin, chat nyo lang ako. Alam nyo naman, one chat away lang ako. And di naman ako suplado sa messenger. So, sa mga hindi pa nakapagsusubscribe dyan guys, pa-subscribe na lang din. And pahit na rin yung notification bell para naman maging updated kayo sa mga susunod pa nating i-upload na video. And salamat guys!